yeah, hope you like the video. Sa lahat, hindi Hi everyone! Kamusta mga provider? So, we're here again. So, ngayon, magkakaroon naman tayo ng another unboxing. Meron kasi ako nabili sa Lazada na nag-save siya for almost 50%, parang 45% off. So, talagang gumising ako nung gabi nun para maunahan kung mabili itong gusto kong to. So, eto, lilitaw na siya. O, diba? So, ito na siya. Ito yung NESCAFE Dolce Gusto. So, ito yung dating unang gusto ko eh. Gusto nga eh. No? Joke. Hindi. NESCAFE Dolce Gusto. So, coffee maker din siya. Actually, may mga capsule din siya ginagamit. Katulad ng Nespresso doon sa isang vlog ko. So, ngayon, mag-unbox tayo. Tingnan natin kung ano ba itsura ng NESCAFE Dolce Gusto na to. Ito palang nabili ko, ito yung drop, NESCAFE drop. Makikita nyo yung itsura niya mamaya, para siyang, alam niyo yung parang tumulo na kape, tapos nag-bounce siya na gano'n, tapos parang may bilog sa ano. Gano'n na itsura niya, parang futuristic yung dating, parang alien. Ang ganda nga ng design nito eh. So, unbox na natin. So, eto na siya. Nung binili ko pala to, meron din promo yung capsule nila. So, pag bumili ka ng tatlong box ng capsule nila, meron kang additional 1 box free. So, tingnan natin kung ano yung mga, hindi ko na natatandaan kung ano yung mga in-order kong kape. So, tingnan natin. Sabi nila masarap daw yung cappuccino dito. Ang gusto ko dito sa Dolce Gusto, meron din siyang capsule na milk. So, ibig sabihin, hiwala yung milk and coffee. So, dalawang capsule yung pwede mo pagsamahin. Yun ang maganda sa sa Dolce Gusto. So, yan. Yung una kong kinuha is espresso. Yan. So, ito yung free. Ang laki ng kalagay, free. So, ito yung free ko. Meron siya 100% Arabica. Coffee Arabica. Tapos, 16 capsule. So, every ganito, meron 16 na laman. So, yan. So, ito yung free. Tapos, ito yung in-order ko. Umorder ako ng isang Americano. Rich aroma. Yan, mahilig talaga kasi ako doon sa black coffee eh. Actually ito, pwede naman siyang lagyan din ng milk. So itong pangalawa, tignan natin. Okay. Ayun, isa sa mga favorite ko rin. Ayan, ito yung bagong labas nila eh. Parang coffee latte rin yata ito eh. Ayan. Ang medyo problema nga lang pala sa Dolce Gusto, palaging wala na yung mga flavor nila. So ano po isa? So pareho lang. So ito lang, ito kasi yung may free eh. So 1, 2, 3. So, may libre siyang isa. So, yan. So, punta na tayo dito. Tabi ko lang to. So, ano bang meron dito sa box na to? Let's see. So,
So pagbukas mo, meron siyang, ito yung itsura niya. Diba? Tapos Get Me Started. No? Diba nakakatakot yung itsura niya? Ha? Parang alien, parang itlog ng alien. Yan. So kung paano gamitin, kung paano linisin. Yan, malalaman natin dito. So, eto naman yung manual. Manual. Paano yung manual? So, ito yung manual niya. Tapos ito. Five minutes later. Okay. Ay, sorry. Ipaggamit, basag na. So, yan. So, ito na siya. Kulay silver. So, meron, wala na. So, ano to? So, ito pala yan, inilagyan ng use capsule. So, makikita nyo dito, may strainer siya na nakalagay dito. Tapos, dito lalagay nyo yung use capsule. Ganda ng tsura. Pwede. So, ito yung use capsule. Nilagyan. So, ito na yung pinaka-machine. So, natin. Wow! So yan. Actually parang ang ganda niya tignan. O, diba? Tapos ito pala, touchscreen siya. Kaya lang hindi ko muna isasaksak. Unboxing lang muna tayo. So yan. Touchscreen siya. Tapos may on-off, touchscreen din. Papakita ko sa inyo. Ayan. So ito yung drip tray niya. Ayan. Pwede siya sa taas. Pero kung malaki yung baso mo, pwede mo siyang ibaba. Okay, yun. So kasya na yung baso mo. So, yun. Parang talaga siyang yan, tignan nyo. Para siyang nag-bounce na kape. Ang ganda, maganda tignan. So, ilalagyan ng tubig natin ito. Sa gilid lang siya. Yun, So, dito nilalagay ng tubig. May plastic. So, yan. Okay, ilan ba to? Walang nakalagay kung ilang ml tong gaano kalaking to. Siguro sabi kasi nila, makakagawa ka ng 3 to 4 cups of coffee sa dami ng tubig na to. Siguro parang 1 liter lang to. So, yan. Dito siya kinakabit. Makikita nyo. Yun. So, yun. Ang ganda talaga ng itsura niya. Parang may bolang kristal. Parang ulo mo lang. So, dito nilalagay yung mga capsule. So, yan. So, ito, kailangan itago to. Alam ko, ginagamit to once na maglinis ka ng machine. Parang pag naglilinis ka ng machine, kailangan mo lagay yan para mag-flow yung water dito at malinis yung pinaka... May ano kasi yan parang may karayom kung saan siya yung bumubotas ng capsule. So, yan. Ayun. Ang ganda na itsura. Actually, hindi ko alam kung okay pa to. Kung gumagana ba to, hindi. Pero ayoko muna i-try.
Pero alam ko gumagana to. Hindi, kung hindi yan gumagana, sasoli ko talaga to. Hindi pwedeng malugi lang ako. So yan. Ang ganda na itsura niya. Panalo na. So nakatipid ako dito ng almost 50% sa machine na to. So, yan. Okay. So ito na yung Dolce Gusto Drop. Ang pangalan nito Drop. Iba yung dating, no? Parang pag nasa kusina mo at nasa gilid lang siya, anytime na gusto mo magkape, wow, wala, kape, another coffee. So yan. So, diba? Okay. So, yan ang ating unboxing. So, hope na gusto niyo yung unboxing natin. Sa susunod, pwede natin siyang sa susunod na vlog natin, gagamitin natin siya at magsasample tayo ng any drinks. Cold drinks, hot drinks, basta lahat. Pero pag-aaralan ko muna kung paano siya gamitin. Saka kung paano gawin yung mga drinks niya. So, yan. Hope you like the video. Please subscribe, like, and share sa mga hindi pa naka-subscribe. And thank you for watching. So, bye.